natin ang Diyos. Okay mga tugang, Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang, and welcome na welcome po sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase O.P. Ngunyan na daw ning Miyerkules, petsa 9 kang bulan ng Abril 2025, kung saan sa tuya mga tugang na sineselebrar ang araw ng kagitingan or the Day of Valor. Okay? Yan po ay nagpapagirumdum sa tuya mga tugang kang masabitang katapangan ng mga Pilipino, na ang Pilipino ayaw maging alipin. Yan, napakaganda rin kasi mamaya sa gospel maganda rin yun na talagang, do you want to be set free? And how can we be set free? Siyempre, sumunod tayo sa Diyos. Sapagkat ang tunay na kalayaan ay ang sa pagtupad sa kalooban ng Diyos. Kaya kung gusto natin maging malaya, sana po tayo palaging tumutupad, sumusunod sa kagustuhan ng Diyos. Mga tugang, welcome na welcome po kamo. Ini po sarong tapas live to si Father Butch Bombase O.P. po yaon sa Tigaon, Camarines Sur, dahil ngunyan aldaw sa kuyang ilulubong ang si Tia Banji Garchitorena ngunyan, kaya ako po nag-record na ngani, parang sa ganon hindi ko man kamo mapabayaan, kundi padagos man kita giraray urulay-ulay sa paagi kainihong programang Marhay na Hapon. Mga tugang, siguro mahapot ka, Father, ano naman inihong araw ng kagitingan? Sabi nga ni, ano ang satuyang mga ginigurumdum? Do you know why we are remembering? O why do we have to remember ng araw ng kagitingan? Bakit kinakailangan natin na rumdumon ang aldaw na iyan mga tugang? Dahil ining aldaw na iniho sa tuyang ginigurumdum, ulitin ko giraray mga tugang, ang katapangan, ang sabihin natin na ang mga Pilipino ay hindi po duwag, ipinaglalaban ng Pilipino ang kalayaan para wag tayong maging alipin, yan. At mga tugang, alam mo, duman sa may Kapas Tarlac, kaya itong na-assign po ako duman sa Pangasinan, dinadaanan ko po yan at nakikita ko po yung memorial duman, And sabi nga ni, yun nga, itong paglakaw nito, yung Death March nene, Bataan Death March, yun, grabe talaga ang pinasakitan duman. The Filipino and the American prisoners of war marched from Maribeles to San Fernando. And this march was named the Bataan Death March because of the higher number of brutal and gruesome deaths along the road at the hands of the Japanese. Kung paano pinagrabe, talaga ini yung mga tugang. And sabi nga ni, bakit sa tuya na pinagsisilibrar ang pagbagsak ng Bataan? Kaya duman sa Bataan mga tugang, igwaning krus duman ating krus duman nagsisimbolo mga tugang, hindi dahil sa napagkatalo ng Pilipino, kundi sa pakikipaglaban. Kaya sabi nga, the story of the fall of Bataan remains a devastating tale. Of course, it is not a story ripped from fiction books, but a tragedy engraved in the dark pages of history. So, ito sinasabi na the Day of Valor or ang araw ng kagitingan, ito po commemorates the Filipino and American soldiers who stood up against Japanese forces during the World War II. Yun. And kaya nga April 9, kasi nung April 9, 1942, mag-ano lang po kita, parang may FYI for your information mga tugang. Luzon Force Bataan Commander Major General Edward P. King Jr. surrendered more than 76,000
of his starving and disease-ridden troops, 64,000 Filipinos and 12,000 Americans to Japan. Yan, malungkot na pangyayari mga tugang. As captives, the soldiers were forced to endure the infamous 140 kilometers Bataan Death March from Camp O'Donnell in Capas, Tarlac. Yung sinasabi ko sa kasubag mga tugang. Kaya duman kapag nag-agi ka sa Capas, Tarlac, yan, mahiling mo ito mula duman. Along that way, the 1,000 died due to famine, heat prostration, untreated wounds, and wanton or execution-style murder. Grabe mga tugang. Nakakalungkot, pero ini mga tugang, saro ining pagpapagirumdum sa atin na never again should we become slaves. Yan. Mga tugang iyan. So, talagang tayo ay dapat lumaban. Lumaban parang tayo maging malaya. Yan. Historians believe that only 44,000 of 76,000 prisoners were able to reach Camp O'Donnell. The exact number of deaths and escapes were difficult to access kasi may mga tumakas din. Yan po yan. Yan kung makikita mo talaga yung grabe, grabe talagang pangyayari yun. The Japanese plan to move the captive soldiers to Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac, a place that they turned into prison. During the march, soldiers were placed into back cars in San Fernando, San Pampanga po ito, hindi Tarlac, in San Fernando, ito po San Fernando, yon, Pampanga. Men who could not fit it were forced to walk. Okay? So Camp O'Donnell, mga tugang, was later closed, and the imprisoned soldiers were transferred to Cabanatuan Prison. Camp to join the prisoners of war from the Battle of Corregidor. Kaya yung mga tugang, ngunya nang siniselebrar duman sa Bataan, the fall of Bataan, at the same time doon sa Corregidor, the Philippines surrendered to Japan led to the world's worst atrocities in modern warfare. Okay, the Japanese troops did not provide food and water to their captives, so as a result, kadakol na mga sundalo na naging mahina and started to fall behind the group. Okay, those who fell behind were beaten, at talagang sinaktan, nilatigo, and ginadan, they were killed. And those who were not lucky enough to driven over trucks, grabe, and other army vehicles. Grabe, talagang nakakalungkot ining pangyayaring ini, nakakaano talaga mga tugang, kasi ining pangyayaring iniho talagang nagpapagirumdum sa tuya mga tugang na kita gabos na mga Pilipino dapat makarumdum. Kasi minsan ang problema kay mga Pilipino, wala tayong sense of history. Madali tayong makalingaw. Gani katong EDSA Revolution. Ano ba talagang pinaglaban doon? Yun, nakakalingaw. So, Father, ano ba talaga ang gamot sa lingaw? Pagpapagirumdum. Okay? So, ngayon, ang araw ng Kagitingan, o kilala rin bilang araw ng Bataan, o araw ng Bataan at Corregidor, ay isang pagtalima sa Pilipinas kung saan ginugunita ang pagbagsak sa Bataan noong ika-9 ng Abril 1942 sa kasaganaan ng ikalawang digmaan pandaigdig. Yun mga tugang. Kaya ito po ngayon na sabi nga sa kasaysayan, noong magbubukang liwayway ng ika-9 na Abril taong 1942, taliwas sa utos ni na General Douglas MacArthur at Jonathan Van Reep
ay isinuko ni Commander General Edward P. King Jr., pinuno ng pwersa ng Luzon ng Bataan, ang mahigit nga, sinabi ko kanina, no? 76,000. At yan. At sinamsam ng mga pag-aari ng karamihan sa mga bilanggo ng digmaan bago sa pilitang pinagmarcha 140 kilometers, milya, mula doon sa tinatawag na Marcha ng Kamatayan sa Bataan patungo sa Campo Odinel sa Capas, Tarlac. Okay? Yun, libo-libo ang namatay sa marcha dahil sa pagkauhaw, matinding init, mga tinamong sugat, at pagpatay ng mga Hapon sa mga mahihina habang naglalakad sa pilit na sinisiksik sa isang train patungo sa kakulungan. Grabe mga tugang, At ayun nga, napaka sabi natin na ano ba ang sabi nga, ano ba ang lessons dito mga tugang? Ano sa pagbabalik, aking sasabihin sa mga, ano ba mga leksyon na ating makukuha dito sa araw ng kagitingan? Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's nanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunya na daw ning Miyerkules, pesa 9 kang bulan ning Abril, kung saan mga tugang sa tuya ngani na ginigurumdum ang araw ng kagitingan. At itong araw ng kagitingan mga tugang ay nagpapaalala sa atin, napakaganda po ito, nagpapaalala sa atin ng katapangan ng ating mga kapatid na Pilipino noong panahon, at sana ngayon tayo po ba ay magpapaalipin muli? Yan ang tanong ni Father Butch, So, itong mga kapatid natin na talagang nag-alay ng kanilang buhay, ay dapat natin parangalan. Sabi nga sa Bicol, umawon tabi. Sila ay natatanging halimbawa ng tapang, at pagmamahal sa bayan. Ang kanilang hangarin na ipagtanggol ang dangal at integridad ng ating bansa
sa panahon ng digmaan ay talagang inspirasyon na dapat natin tularan at alagaan. Napakahalaga po ito. We have to defend our country. Ito po ang nangyayari nga, di ba? Ito sa West Philippine Sea. Ano? At ito po, we have to defend also our country from mga fake news. Yan ang problema sa ating ngayon, ano? Kaya dapat, sabi nga, ang diwa o ang sabi ko kanina, ano bang leksyon na dapat makuha natin dito sa araw ng kagitingan, ay dapat ipatuloy natin isapuso at tutukan ang mga aral ng ating kasaysayan. Kasi ang problema, mga tugang, sabi nga, when will we ever learn? When will we ever learn? Yan ang problema sa atin eh. Kailan di na natututo? Yan, di na natututo. Kailan ba tayo matututo? Ano, dapat matuto na tayo. Sabi nga, ang nangyari sa history, paulit-ulit na lang nangyayari. Kasi hindi tayo natututo. Ano, napakahalaga po ito. Napakalayo na ang narating natin. Pero ang tanong, tayo ba may narating na talaga? Malayo nang narating, pero may narating na ba natin ang dapat natin marating? Ano? Itong tunay na kalayaan, hindi po ba hanggang ngayon? Malayo pa ba talaga ang Pilipinas? Ano? Kasi ang tunay na kalayaan, nagdudulot po ito ng kaginawahan, ng kaunlaran, kabutihan. Yan ang sa akin. Pag ang tao ay talagang malaya, makikita natin dito ang kaunlaran, kasaganahan. Pero pag wala yung mga kasaganahan, yung tinatawag, hindi mo masasabing malaya kasi alipin pa rin tayo. Nagpapasailalim pa rin tayo ng sabihin natin ng pagiging alipin ng ibang tao. So ito pong araw na ito, napakahalaga, na tayo matuto. We should take to heart the lessons from our history. Kaya napakahalaga, mga tugang. Kaya ngayon na pinagdiriwang nga natin itong the Day of Valor o kagitingan, sana po naman talagang mapag-ano talaga natin yan. Masabi nga ni mapag-ano natin, may matututunan talaga tayo dito. At sabi nga, ma-apply na talaga natin. Yun po, napakahalaga yan. Yung nga, sabi nga, kagitingan. Kaya sana po itong mga paggunita natin sa araw ng kagitingan, sabi nga, kagitingan ng mga veterano, ay masabi natin pundasyon na nagkakaisang Pilipino. So ito po, pinaparangal natin po natin ang mga veteranong yan. Kasi sila po talaga ay nakipaglaban. So ngayon ating ginugunita ang mga sundalong Pilipino at Amerikanong nanindigan laban sa pwersa ng Hapon noong ikalawang digmaan, pandaigdig, World War II. At sana wag na maulit itong World War na yan. Nataan, di ba, may World War I, may World War II, may World War... Wag naman magkaroon ng World War III. Delikado na po yan. Kasi ayaw na natin ng gulo. Ngayon, ang dapat gawin natin dyan? Ang problema kasi, hindi man tayo nagpapailalim sa kalooban ng Diyos kasi. Ang gusto tayo magpailalim sa kagustuhan ng ibang tao lamang. At tingnan natin, kagustuhan ng tao, sakupin, yan. Pero sa Diyos, hindi nanakop ang Diyos. Nagpapalaya ang Diyos. Kaya, hindi mananakop. Ang Diyos ay mapagpalaya, hindi mananakop. Kaya sa kabila ng hirap at panganib ng mga kapatid natin na mga Pilipinong sundalo at Amerikano, nanindigan, sa hirap at panganib, matapang nilang pinaglaban ang Bataan, noong panahon sentro ng pagdepensa ng bansa. Kasi nandoon po kasi bago sila pumasok, dadaan talaga doon sa korehidor.
na ako po napunta na rin sa koridor. Sino po napunta na sa koridor ngayon? Okay, makikita ninyo yung lugar na yun, yung mga doon, mga kanyon, Alam ninyo, nasa ilan sa mga makipaglaban para sa Pilipinas ay ang ordinaryong mga mamamayanan. Yung mga ordinary citizen tulad ng mga manggagawa, magsasaka at mag-aral. Marami ni mga kabataan, ang kababaihan, nagpamalas ng lakas at pagmamalas sa bayan. Inspirasyon po ito. Kaya mula sa inspirasyon, ibinibigay natin ang magiting na veterano sa digmaan, patuloy tayong magkaisa sa pagharap ng mga hamon at kasulukuyang panahon. Naway pagpatuloy ang diwa ng pagtutulungan sa bawat mamayang Pilipino. Yun na mahalaga po dito, na tayo magtulungan, magtulungan tayo kaysa, sabi ko nga sa Bicol, magtarabangan kita kaysa magparatarabagan kita. Ang problema kasi ngayon sa Pilipinas ay ang corruption pa rin. Sa halip na magtabang, nagtatabag. Yan ang importante ngayon, sana mga tugang may magawa tayo ngayon, Nangyayari na ating pinagdiriwang po ang araw ng kagitingang ito. Hindi lang yung malaman natin ang history, kung ano nangyari, pero ang mahalaga dito po, yung leksyon. Ano ba ang mapupulot nating leksyon dito sa nangyaring ito? Sa nangyari itong nangyari dito sa araw ng kagitingan. So we also remember the resiliency yan ang ng mga Pilipino, and of course the unity and patriotism, so wag nating kalimutan po yan, at ito na po ang mahalaga ngayon, malapit na bang eleksyon. Let us set aside our personal ang problema sa atin kasi personal interest let us set aside our personal interest or intentions, especially this current time, ito sa panahong ito. Mahalaga po mga tugang iyan. Talagang mahal ba natin ang Pilipinas? At pag mahal natin ang Pilipinas, dapat gumawa tayo ng hakbang, yung patriotism. So, awan ko kung tayo ay aware para sa Philippine history. Kasi baka ang alam natin sa history is only to memorize the date, the places, and the persons, but we have forgotten the lesson. Yan. Okay? Alam mo, sabi nga, I love Philippine history. It depicts how courageous our soldiers were. When the Mongol warriors left the land deserted after passing, the Filipino soldiers remained their hearts and soul for defending our beloved country. Now that China is showing aggressiveness, okay? Nakita naman natin it seems our patriotism will be tested again. Kaya nga sa ating pambansang awit, ang mamatay ng dahil sa iyo, yun. Ang mamatay ng dahil sa iyo. Pero ngayon, bahala ka. Basta't ako ayaw kong mamatay. Yan ang problema sa atin. Alam mo, itong araw ng kagitingan is a powerful reminder of the bravery and sacrifices of the soldiers who fought for the Philippines during the World War. Okay? Napakaganda po ito. Their struggle in the fall of Bataan is a testimony. Talagang dakulang pahayag po ini to the resilience of the Filipinos in the face of oppression and unwavering commitment to freedom and independence. Okay? So let us not only honor their sacrifices, but sabi nga, continue to protect the hard-earned liberty that defines our nation today. Dahil sa mga kapatid natin na yan na inag-alay ng kanilang buhay. Anyway, sa pagbabalik ko mga kaibigan, tama-tama din po sa gospel ngayon,
because the gospel will tell us the truth will set you free. Okay? Gusto ng kalayaan. Tamang-tama talaga. Anyway, masasabi natin, ang Diyos ay buhay na buhay dahil ang kanyang mabuting salita, ang mabuting balita ay talagang may kaugnayan sa ating pinagdiriwang ng araw ng kagitingan. Babalik-balik si Padre Boots pagkatapos ng mga paalala. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay mga tugang, balik po kita graray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunyanal daw ng Miyerkules. At sa tuwing aning pinag-urulayan mga tugang ang manunugod sa araw ng kagitingan. At the same time mga tugang ay nihiyong araw na ito ng ika-5 linggo ng Kwaresma at masasabing the 5th weekend of the Lent season of Lent, araw ng Miyerkules. Napakaganda po ang ebanghelyo na paalala sa atin. Ang tinatawag na the truth will set you free. Talaga, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Pero ang problema ngayon kumakalat po ang mga kasinungalingan.
Kaya nga, pag kumakalat po ang kasinungalingan, ano po ang magiging bunga? Ay kaguluhan, kapahamakan. Sama na. Kaya sana po, pag makasama-sama natin ang Diyos, ay hindi tayo mamumuhay sa kasinungalingan, sa kasalanan, at sa kapahamakan, kundi tayo mamumuhay na nagmamahalan, at sa katotohanan, at nagtutulungan. Maganda po yan ating magandang kinabukasan. Kaya mga tugang ating napagaganda, sabi ko, ang mensahe, ang tanong, do you want to be set free? Do you remain in Jesus' word? Sabi nga, do we accept the mga turo ni Kristo bilang sa tuyang mga gabay sa ating buhay? Sana mga tugang napakahalaga po yan, Kaya napakahalaga na ang kalooban ng Diyos ay ating palaging sundin. Sapagkat mga tugang, iyan po ang magpapalaya sa atin. Ang salita ng Diyos, ang pagsunod sa salita ng Diyos, pagtupad sa kalooban ng Diyos, doon tayo mapapalaya. Yan mga tugang, napakahalaga yan. Kaya nga, basahin natin ang magandang balita sa araw na ito ng Miyerkules. Mula po yan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 8, talata 31 hanggang 42. Napakaganda po. Kaya sinabi ni Jesus sa mga Hudyong nananalig sa Kanya, kung mamamalagi kayo sa aking salita, totoong mga alagad ko kayo, at maintindihan ninyo ang katotohanan at palalayain kayo ng katotohanan. Sumagot sila sa Kanya, bini kami ni Abraham at hindi kami nag-aalipin kanino man. Paano mo masasabing palalayain kayo? Sumagot sa kanila si Jesus, talagang sinasabi ko sa inyo na alipin ng kasalanan bawat gumagawa ng kasalanan. Ngunit hindi namamalagi magpakailanman ang alipin sa buhay. Ang anak ang namamalagi magpakailanman. Kaya kung ang anak ang nagpapalaya sa inyo, totoong magiging malaya kayo. Alam kong binhi kayo ni Abraham, ngunit dahil walang lugar sa inyo ang aking salita, hangad ninyo akong patayin. Ang nakita ko sa piling ng Ama ay sinasabi ko, at ang narinig ninyo naman mula sa inyong ama ang inyong ginagawa. Kaya sumagot sila at sinabi sa kanya, si Abraham ang aming ama. Sinabi sa kanila ni Jesus, kung mga anak kayo ni Abraham, mga gawa sana ni Abraham ang inyong ginagawa. Ngunit ngayon, hangad ninyo akong patayin, na taong nagsasabi sa inyo ng katotohanan, narinig ko mula sa Diyos. Hindi ito gawa ni Abraham, mga gawa ng inyong mga ginagawa. Kaya sinabi nila sa kanya, hindi kami mga anak sa labas. Isang ama lamang meron kami, ang Diyos. Sinabi sa kanila ni Jesus, kung ang Diyos nga ang inyong ama, mamahalin ninyo sana ako, sapagkat sa Diyos ako galing at kayo'y naparito. Dumating ako, hindi sa ganang sarili ko, kundi siya ang nagsugo sa akin. Diyan mga kaibigan, ang mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito ng Miyerkules mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 8, talata 31 hanggang 42. Mga katugang, napakaganda po kung gusto talaga natin mapalaya o mamuhay ng kalayaan, huwag na tayong magpaalipin sa ating mga kasalanan. Yan naman talaga, ang kasalanan ang nagpapahamak sa atin at ang kasalanan ang nagpapagulo sa buhay natin. Kaya, paano yan? Mahalaga ang sinabi ni Kristo dito mamalagi kayo sa aking salita. Yan, napakahalaga po ito Sundin natin ang salita ng Diyos. Pero paniwala kasi tayo, sa salita ng tao,
Ano? Ang salita ng tao ang ating pinanghawakan. Minsan narinig ko, ano naman kayo sasabihin ng ating kapitbahay? Takot na takot tayo. Ano? May kinatatakutan tayo palagi. Kinatatakutan natin yung anong sasabihin ng ating kapitbahay. Pero hindi tayo takot kung anong sasabihin sa atin ng Diyos. Alam mo, tugang, sino bang may huling salita? Ang tao, ang Diyos. Ang Diyos ang may huling salita sa atin. Pag tayo namatay, tayo ay huhusgahan ng tao? Hindi po. Ang maghuhusga sa atin ay ang Diyos. Kaya itong mga tao ngayon, husga ng husga. Ano? Habang nabubuhay pa, husga ng husga. Alam mo, habang tayo po nabubuhay dito sa mundong ito, hayaan natin na tayo maging maawain, maunawain kaysa mapanghusga. Alam mo nga, tugang, kung merong kinatatakutan ang mga tao sa ngayon, ikaw, ako, hindi ba? Kung meron mang isang bagay na kinatatakutan ng lahat ng tao, ano, o halos ng tao, ay ang tinatawag natin kamatayan. Marahil kahit ang pinakabanal na martir, ano, ay pinakamatapang na bayani, ay nakaranas din ng takot bago lubusan na ialay ang kanilang buhay sa Diyos at sa bayan. Itong mga kapatid natin na mga Pilipinong, veterano at mga Amerikano, nandun po rin, pero nilabanan nila yung kamatayan, ano, sa pagbigay nila ng buhay. Ano, napakalaga po yun. Alam mo, sa unang pagbasa nga lang, hindi natin na binasa na yon, napakaganda po din yon. Ano, yung tungkol kay Daniel po ito sa unang pagbasa, kisa Shadrach, Meshach at Abednego. Ito po, sabi nga, hindi po namin kailangan sagutin ang hari tungkol sa mga bagay nito. Kahit inutusan sila hindi po nagpailalim sa utos ng hari. Ano? Sila po ay lumaban. At alam mo ang nangyari doon? Ito, napakaganda ring basahin ito. Basahin ko mga tugang unang pagbasa sa Daniel, Kapitulo 3. Ano, napakaganda ito. Tumugon sina Shadrach, Meshach at Abednego. Hindi po namin kailangan sagutin ang hari tungkol sa bagay na ito. Kapag iniutos ninyo, inihagis kami sa pugon, ano, maliligtas kami sa Diyos na aming pinaglilingkuran. Sabi, ngunit hindi niya gawin iyon. Malalaman mo nawa, mahal na hari, na hindi kami maglilingkod sa iyong Diyos. Iyon ang mahalaga dito, lumaban tayo sa pagkaalipin. Hindi nagpaalipin sa mga salita ng hari. So namula sa galit ang mukha ng Nebuchadnezzar habang nakatingin kila Shadrach, Meshach at Abednego, tatlong lalaki ito, at inutos niyang painitin ang makapitong ibayo, ang pugon, at nilagay sila doon sa apoy. Pero ano mga tugang, inatasan niya na ang pinakamalakas niyang bantay na igapos sila at ihagis sa pugon. Pero nangyari, hindi po sila pinabayaan ng Diyos, sila po ay napalaya. Yun na napakaganda, no? So, sa unang pagbasa, nakita natin ang kahanga-hanga ng tatlong binatilyong Shadrach, Meshach at Abednego. Ano? Na hindi, kahit inilagay sila sa pugon, ano? Ang kanilang lubos at matatag na pananalig sa Diyos ay nagbuga ng kalayaan sa kalooban. Ano, kahit na sila ay nilagay sa pugon, hindi sila po nasunog. Ano? Sapagkat hindi sila pinabayaan ng Diyos. Okay, anyway, babalik muli si Father Butch at ating paliliwanag pa sa inyo ang ebanghelyo na binasa natin kanina na nagsasabi, the truth will set you free, kung ating talagang mamamalagi tayo sa salita ng Diyos, hindi sa salita ng tao. Babalik muli si Father Butch para sa mga paalala. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning
pagniglid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At mga tugang, napakaganda ang ating pinag-uusapan nga tungkol sa kalayaan, kasi ngayon araw ng kagitingan at ito po ang araw ng pagiging matapang, na labanan natin ang kasalanan. Sa panahon ng Kwaresma, ito po talaga ang alok sa atin, labanan natin ang kasalanan. Huwag tayo magpapaalipin. Pero paano tayo magiging malaya? Malagi tayong makinig at sa puso, sa buhay ang salita ni Kristo, ang salita ng Diyos, hindi ang salita ng tao. Okay? At doon sa Ebanghelyo nakita natin na si Jesus bilang tagapagpalaya at tuwaran ng ganap ng kalayaan, iyan talagang tunay. Ang tunay na magpapalaya sa atin mga tugang, walang iba kundi si Kristo. Akala natin, Father, mapapalaya kami pag mayaman na kami. Hindi po. Tingnan ninyo, nung mahirap sila, lalo silang mas maganda ang buhay. Pero nang yumaman na sila, nagkahiwalay na, nagkaroon ng yung lalaki, nag-iba ng ibang kabit. Pero nang sila'y mahirap, wala problema. Tingnan mo, ang tanong, ang pera ba ang magpapalaya sa tao? Hindi po. Kapangyarihan, ngayon, may mga magkakandidato. Do you think na tayo ay mapapalaya ng mga kandidatong ito sa korupsyon? May mga sabi nga, okay, lalabanan natin ng korupsyon. Tingnan mo, siya pala ang number one corrupt na politician. So, yung problema sa atin Bakit? Hindi tayo namamalagi sa salita ni Kristo. Tayo pinaingatan natin lagi ang salita ng tao. Ano lang sasabihin ng mga taong yan? Yan ang takot na takot tayo sa salita ng tao. Hindi tayo takot na takot sa salita ng Diyos. Tingnan nyo, ang tunay na magpapalaya at huwaran sa ganap na kalayaan ay walang iba kundi si Kristo. Paano? Tayo ay sumunod sa kanyang salita. Yan, napakaganda po yan. Sumunod tayo sa salita niya. Kaya ito po, buong tapang niyang hinarap ang mga Hudyo. Tulad itong mga kapatid natin, mga Pilipino, ngayon na pinagdiriwang natin ang araw ng kagitingan, na talagang totoo, natakot sila sa kamatayan, pero hinarap nilang kamatayan, sapagkat hindi sila natakot, sabi nga nila, mamamatay sila, pero at least namatay silang lumaban sa kalayaan, hindi sa kasalanan, So yun, napakahalaga po ito. Ang ginawa ni Kristo, talagang hinarap niya ang mga Hudyo na hindi maniwala sa kanya. Kaya malaya niyang ipinangaral ang katotohanan. Ito na yung napakahalaga. Kaya nga dito sa DCGB, sinisikap natin, mayroon tayong programa tuwing 1:00 hanggang 2:00. Sinisikap natin ang salita ng Diyos ay marinig, mapalaya ang mga tao sa salita ng Diyos. Because the Word of God will set us free.
Totoo yan mga tugang. But the word of man will not set us free. Paniwalang-paniwala tayo sa salita ng tao. Ang tao mangbubula lang yan eh. Lalo ngayon, election, maraming mabubula lang naman. Masisilaw magkano ba? Binigyan kita ng 10,000. O nakatanggap na ba kayo ng 10,000 pesos galing sa mga politician? O bibigyan kita ng bigas. O magpapadala na naman tayo. Huwag tayo magpapadala sa kasalanan o sa kalukuhan. Kasi yan po, corruption po yan. Alam mo yung mga nagbibigay sa eleksyon, ibig sabihin, corruption. Sa simula pa lang ng pamamahala, may corruption na. Oh, hindi pa nahalal, may corruption na. Kaya pag nahalal na sila, corruption pa rin yan. Okay? Bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. Sinasabi ko lang po, hindi mo ako nagsasabi kung sino kayo, but totoo po ang nangyayari. Pag sinimula natin ang korupsyon, patuloy din ang korupsyon. Kaya nga, huwag tayo corruption is a sin. Tandaan po natin yan. Kasalanan po yan. Okay? So huwag tayo magpapakurap. Sabi gusto natin, Father, gusto natin ang Pilipinas maging matagumpay, maging mauswag. Pero tingnan ninyo, kung tayo mga Pilipino ay nagpapakurap, kukurap na lang tayo. Kukurap ka ng kukurap. Yan. Kaya hindi tayo nagiging malaya. Kaya dito sa Ebanghelyo sa araw na ito, napapaalala sa atin na sa tinatawag nating okasyon na pinagdiriwang natin ng araw ng kagitingan, ito po ay nagpapaalala sa atin na tayo ay maging matapang, labanan ang kasalanan, labanan ang korupsyon, labanan natin ang kapahamakan o ang kasinungalingan, at tayo maging kasangkapan ng katotohanan. Yun totoo. Alam mo minsan, ang problema kasi pag nagsasabi ka ng totoo, ay papatayin ka. Pag nagsasabi ka ng totoo, iinsultuhin ka. Kaya nga, minsan ang mga tao, hindi na nagsabi ng totoo. Ito na lang, tingnan mo, mga magulang. Pag ang anak tabi nindo, nagsasabi ng totoo, huwag mong parusahan. Turuan. Sino ang nakabasag ng pinggan? Walang aamin. Bakit? Pag ang sino umamin, parurusahan. Kaya nga walang aamin. Kasi pag nag-amin ka ng katotohanan, ang tumbas niyan ay kaparusahan. Mali po yun eh. Huwag mong gagawin na pag ang tao nag-amin ng katotohanan, parurusahan. Mali. Dapat ang sino man nag-amin ng katotohanan ay turuan at patawarin at bigyan ng leksyon. Pero hindi papatayin o hindi paparusahan. Meron tayo kasing concept eh. Kaya yung mga tao nasasanay tuloy magsalita ng hindi totoo. Kasi pag nagsabi ako ng totoo, parurusahan ako. Magsinungaling na lang ako. O yan ang problema. Pero sa bandang huli, mahuhuli ka pa rin pag nagsinungaling ka. Kaya mas maganda, tayo din ng mga, bakit kaya, napag-isip ko, bakit may mga magulang, may mga policy na pag ikaw nagsabi ng totoo, parurusahan ka, kaysa ikaw ay tuturuan, paliliwanagan, at pagbibigyan ng mga chances. Alam mo, nangyari yan eh. Halimbawa, isang nurse o sa isang ospital, pagkatapos ay nagkamali. So, nagkamali, tinanggal mo na, pinaalis mo pa. Pero yung nurse na yun, nang lumipat sa isang ospital, natuto siya ng kanyang pagkakamali. Kaya nga nung nandun siya sa ospital, tinanong, kumusta ang nurse na yun? Alam mo, napakagaling ba ng nurse pa ninyo Bakit lumipat siya? Kasi natuto nga sa inyo. Ay kung binigyan mo ng pagkakataon, so sana, napakinabangan mo. Yan ang problema sa atin eh. Bakit tayo mapagparusa kaysa tayo ay makapagbigay ng ng leksyon? Matututo yun eh. O yan ang napakaganda. Kasi Kristo, tingnan mo, nung yung babae, nung last Sunday, yung babae na dinala ng mga Eskriba at Pariseo, anong ginawa ni Kristo? Sinabi ba ni Kristo, has no one condemn you? No one, sir. Okay? Nor do I condemn you. Okay? Huwag ka nang magkasala muli. Napakaganda yung sinabi ni Kristo dun eh. Hindi rin kita hahatulan. Umayo ka
At mula ngayon, huwag ka nang magkasala pa. Napakaganda. At doon, nagkaroon ng conversion. Yan ang problema sa atin eh. Kaya natuto siya, at nagsabuhay siya. Naisabuhay niya ang katotohanan. Sana ganun po yan. Napakaganda po, alam mo, totoo yan, sa halip na dumaloy sa Agos tulad ng kanyang kasamaan, sumalangot siya sa kalakaran at ito na nga nangyari, di ba? Talagang labanan natin po ang mga kalakaran na yan, ang mga corruption na yan. Kaya wag tayong magpapaalipin. Alam mo sa Ebanghelyo, talagang sabi ko nga, buong tapang hinarap ni Kristo ang mga Hudyo na hindi naniniwala sa Kanya. At malaya niyang ipinangaral ang katotohanan kahit batid niya ang panganib na nakaabang sa mga mata ang manamnam, mapatagrabe talaga upang makahanap ng iparatang sa Kanya. So, ganun po ang ginawa din ng mga kapatid natin ng mga Pilipino na pinaglaban ang kalayaan. At bilang tagasunod ni Jesus, mga kapatid, tayo ay inaanyayahan din maging malaya mula sa takot. Yan, napakahalaga po yan. Alam mo kasi takot tayo eh. Dapat maging malaya tayo sa takot. Malaya sa anuman, sa sino mang hadlang upang matupad natin kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at naaayon sa kalooban ng Diyos. Kaya hilingin natin ang biyaya na manatili tayo kay Jesus lagi, lalong-lalo na sa pamagitan ng manatili tayo, mamalagi tayo sa kanyang mga salita. Yan, napakahalaga po yan. Kaya nga dito sa DCGB, alauna, mayroon tayong ang salita ng Diyos ay ating pinapaalala sa inyo. Kasi dapat mamuhay tayong malagi sa salita ng Diyos, hindi sa salita ng tao. Yan. Dadalisayin tayo ng salita ng Diyos upang maging kanyang malayang tagasunod. Kasi sa gusto ni Jesus na tayo maging malaya. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po nakapagbigay ako sa inyo ng informasyon, inspirasyon at bendisyon. Sapagkat kung titingnan natin, gusto ng Diyos na tayo maging malaya. Huwag maging alipin sa kasalanan, sa takot. Huwag tayo maging alipin sa takot. Huwag tayo maging alipin, tayo maging malaya. Paano tayo maging malaya? Mamalagi sa salita ng Diyos. Mananiwala sa salita ng Diyos. At isa puso ang salita ng Diyos. Ito po si Father Boots. Nagpapasalamat po tayo sa ating technical at the same time sa ating mga IT production. At maraming salamat po patuloy sa pagkikinig ninyo sa programang Marahin na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At alalahan natin, tayong lahat po ay mga mahal na mahal ng Diyos. Be a blessing always. At tayo po gusto niyang maging malaya. Bye-bye! See you again tomorrow.